Video mga kajam, nanapagod rin balas ng utol. Naoy, nakita rin mga kajam na prutas. Hindi totoo yan. Comment lang mga kajam kung kailan ni. Tara mga kajam. Nice. Atong kaon mga kajam. Kilala Jay, ko Jay! kaliskis mo, oy. Jay! Tara mga kajam. Tanaw, atong pakita ko mga kajam. Tara. Muna kami ito mga kajam. Na mga kajam. Lamig kayo na mga kajam. Hindi totoo yan. May bungas din mga kajam. Ubos kayo. So linghod pa ni siya mga kajam. Tara mga kajam. Tara. Ano yung bunga sa kay Mito mga kajam? Ulahin na kay Mito mga kajam. Lahin na siya mga kay Mito mga kajam. Kung ano siya? Di para itong kay Mito na violet. Napay siya gamay tapad do. Payang bunga oh. Para. Comment lang mga kajam, kung kailan man ni mga kajam. Kaning iba na ni mga kajam, nakaila sila ni. Kaila na siya ng mga aning purtasa. Tara mga kajam, tungkaw ng kay Mito, kasi kato nang gikayo. Tara mga kajam. No? Tara mga kajam, tungkaw mga kajam. Tara. Magaling kang kupal ka. Dako. Dara mga kajam oh. Kay Mito na ilo. Ayos yung kajam. Wow naman. Wow. Kay Mito ni siya mga kajam. Wow.